So yun guys, pauwi na ako. Bali ako sa trabaho, balik guys. Samahan nyo ako sa daan guys, hanggang sa makarating ako sa bahay. Bali maaga akong umuwi ngayon kasi nag-alas 3 lang ako. Ito guys, dating butas-butas tong daan na to, kaso kag-grader lang nila. So yun guys, nandito na ako sa baba. Bali sa taas nito guys, may kwanto, may daan ng community. Bali katitigil lang kasi ng ulan dito guys, kaya kaputik yung daan. Ayan guys, bali sa baba nito guys, bandang kanan is ilog na yan. Medyo mahaba-habang rough road po na guys bago tayo makarating sa may semento. So guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po. Wala mga buhay probinsya lang po yung ina-upload natin dito sa channel na to. Pagkatapos po kung manood, ipindot na rin po yung like button po para dagdag engagement. Ayan guys, pakyat na po tayo. Ayan. Wala na yung mga butas-butas nitong daan, pero may ilan-ilan pang natitira. So guys, pakyat na tayo. Bali sa taas nito guys, daanan ng community road. Ayan. Ayan. Ayan guys, ayan na. Dito na tayo sa may sementado. Ayan, lapit na. Marami ng mga bahay-bahay dito guys. Ayan. Tapos dyan yung paralan dito sa amin, Arondrono. Ayan, paliko na po tayo. Malapit na tayo sa sentro. Tawag namin dito guys, sentro na. Sentro dito sa aming barangay. Ang sentro. Tapos Pilipig, Marangat, tsaka sa amin guys, Numaligya. Bali ilang purok ang tadaanan natin bago tayo makarating. Samahan niyo po ako hanggang sa makarating tayo. Yan na guys yung sa compact na. Tawag namin compact. Kasi ito guys yung steel bridge. Napalitan namin yan this year guys, this coming 2023 dito sa kumpanya. Napalitan ng kumpanya yan. Ito guys, part pa lang ng sentro. Tapos mamaya sa bandang paglampas natin sa isang tulay, yun, Sitio Pilipig naman na yun. Yan na guys, ito na yung tulay. Yan guys, dito Pilipig ng tawag dito. Sitio Pilipig, barangay dito sa amin. So yan guys, yung malaki na yan guys, yan, bagong barangay hall namin. Yan guys, dito sa daan na to, straight na to guys, maraming nadidisgrasya dito. Kasi maraming mga aso dito. Yan ang isang binabawal nila dito, pero hindi naman maiwasan. Marami pa rin aso sa daan. Yan guys, pakita naman tayo. Yan guys, yung daan na yan guys, yan guys, papuntang falls dito sa amin, tinatawag namin Lintuan Falls. Maganda dun guys, pag may tayo pupunta tayo doon, mamamasyal. Pero sa ngayon guys, busy pa tayo sa trabaho.
So nga guys, nandito pa lang tayo sa may Pilipig. Marami ng mga punong kahoy dito. And guys, may sumusunod tayong tanker. Yan guys, nagdi-deliver doon sa amin sa pinagtatrabuhan ko. Sila yung nagsusupply ng diesel doon, gamit doon sa kumpanya. Yan guys, subukan natin overtaken to kasi malikabok. Ayun nga guys, bumibilis naman sila. Yan nila magpa-overtake. Mas maliko-liko pa yung daan guys, kaya mahirap mag-overtake. Yan guys, dito sa part na to is Sitio Marangad na. Nalampasan na natin yung Pilipig. Sitio Marangad na. Yan guys, ayaw nilang magpa-overtake. Baba na to. Dito guys, dati maraming nahuhulog na bato dyan sa may bandang itaas. Bibilis nila, nag-overtake pa sila ng motor. Sobrang bilis nila, ayaw nilang mag-overtake. Malikabok pa naman. Sobrang bibilis nila. So guys, nandito na tayo sa Marangad. Dito sa banda guys, maraming mga nagtatrabaho. Nag-ano sila dun sa guys, sa may yung sa gilid guys, yung nilalagyan nila ng parang net ba yun, para sa mga nahulog na bato. Guys, malapit na tayo. And guys, tanaw na natin. Parang nilalagyan nila ng wire guys. Ayaw talaga nila magpa-overtake. Sitio Marangad na guys dito sa atin. Malapit na tayo. Susunod na dun sa atin, sa amin, yung Dumaligya. Ayun guys. Ayun, uulan na. Lakas ng ulan. Sige, okay lang. Hindi ko na muna papatayin to hanggang makarating tayo sa bahay. Sayang naman. Sobrang lamig dito guys, kasi bundok dito sa amin. Ayaw kasi nila magpa-overtake. Bibilis nila. Ayun guys, nandito na tayo sa may lapit ng Little Santa Fe. Ayun, kaya pa tayo dito guys. Maraming guys, nahulog dito. May wala pa pala sa wala pa tayong raincoat. Sobrang lakas na ng ulan. Ayun, bali malapit naman na tayo. Tuloy lang. Ulan naman, hindi man lang nakisama. Yan guys, pababa na tayo. Sigurado nababasa na itong lens ng camera natin. Pero sige lang. Yan guys, nandito na kami sa Little Santa Fe. Yan guys, dito banda guys, may ganyanting nahulog. Ganyang kahabang truck, pero semento yung laman, nahulog dito. Sa baba niyan guys, sa baba nito guys, mga 900 meters ang lalim guys. Kita yung mga crack ng daan guys. Yan guys, yung mga bumigay doon. Kaya dito sa bandang gilid niya guys, sa bandang kaliwa, binakfilan na nila. Marami na rin namatay dito guys, kasi wala nang kabahay-bahay dito. Dito nagtatambangan yung mga magkakaaway na lumadaan dito. Kung pupunta sila ng bayan guys, tapos magkaaway-away sila doon.
Yan guys, yung iba hinihintay na dyan, hintay na dito, tinatambangan na. Yan guys, pababa na tayo, malapit na tayo, sobrang basa na ako. And guys, bago pala matapos ng video na to, please subscribe guys, and paki-like na rin itong video na to para dumami pa po tayo, kasi small YouTuber pa lang po tayo, paparami pa lang. Sana guys, samahan niyo ako sa journey ng ating YouTube channel. And guys, ito na yung lahat sa atin, lapit na. Yan yung school na elementary dito sa atin. Malapit na guys dito sa amin. Yan guys, yan, pababa na ako dyan. Ayan. So guys, hanggang dito na lang itong video natin to. Sana supportahan nyo po ang aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po. Ingat po. God bless.